sender ganyan. Ya ya. Dah kulai mas, up ganyan mas sender begini mas. Let's see yang Thank you. I'm gonna ayah imas. Hindi yang ano? No. Yes, thank you. Hindi naman tayo nga deh. Ayah kita kinong yalam nga. Hindi nga sumpah. Tambah bilawan lah dia mo. Guys, ajar mo. Thomas. Try lang yun. Biro TV 3 stam naman tayo sa ngayon.